Tignan mo yan. Tignan mo yan. Kanina pa yan mukhang tanga dyan. Oh. Sorry na. Tawarin mo na. Gusto mo magluhod ako dito. Tumayo ka dyan! Tawarin mo na kasi ako. Tumayo ka dyan, may issue pa tayo eh. Hindi ako tatay dito kapag di mo ako pinatawad. O sige na. Tumayo ka na. Bati na tayo. Bati na tayo. Huwag mo nga. Blue! Bakit? Ano yun, hug? Wala na kayo. Sige. Ano yung hug ko? Huwag mo na ako. Blue! Ay, hindi ako sumasagot ng mga ano. Katulad mo kasi babayro ko eh. Kaya magkaibigan na tayo. Tsaka po yan ang tingin ko sa'yo eh. So ano pala, kung di pala babaero, may chance tayo. Huh? Joke lang! Hindi ka naman lagi mabiro eh! Sige na, pasok na! Basta bes, tandaan mo, magkaibigan lang tayo ha. Magkaibigan lang tayo. Tatak mo sa utak mo yan. Magkaibigan lang tayo, bes. Uno! Magkaibigan. Okay? Magkaibigan? No. Magkaibigan? Yes. Kuya nyo Jeron, asang-asa pa rin na may pag-asa siya kay AJ. Kita nyo kung gaano siya ka-plastic. Sa harap ni AJ, sobrang bait niya. Pero pagka nakatalikod na si AJ, mga bossing, itong si Jeron, akala mo sino siyang boyfriend na overprotective, di ba? Tapos pagka nahuhuli na siya, pagka nababasted na siya, sabay sabi niya, uy, joke lang yun, di ka naman mabiro eh. So anyway mga bossing, kamusta kayo dyan? It's your boy Boss Sir Pakarir again. Ngayon naman mga boss, i-react naman natin yung in-upload ni Sob 150. So ano pang inaantay nyo? Umpisan na natin to. Let's go! Kanina pa yan mukhang tanga dyan. Di ba? Baliw na baliw kay AJ. Ang creepy mo masyado, Jeron, pusang gala. Isipin mo, makikinig ka sa pintuan na, oh my God, ang creepy mo, tol. Wala naman siya pag-asa. Sinabi na nga baba, kaibigan lang kita. Magkaibigan lang tayo. Hoy, Jeron. Ang ginagawa mo dyan. What the heck? Nakantay ko lang si AJ, hindi ako nalalabas eh. Hindi ka nilalabas? Sino ka ba kasi? Ba't na kasi, ba't mo siya inaantay? Tsaka magiging ako ng sorry sa mga ginawa ko. Sorry. Hihingi siya ng sorry tapos magtutuloy-tuloy pa rin siya sa kung anong mga kasamaan niyang pinaggagawa sa bootcamp para lang mapasagot niya si AJ, para lang mapalayo niya si AJ at si Boss Ares. Ay nako ka. Sorry daw. Kailangan din, yung mga ginawa kong katarantaduhan kung ano naman. Eh, tawagin mo si AJ. Ikaw na nga lang sir. Bakit ako? Hindi lumalabas sa akin. Inutusan pa eh. Oo nga. Ay, hindi pinapansin. Hindi ko pinapansin ni AJ. Saklap. Kawawa. Kawawa ka punta mo na. Pinasob. Yun, Sabi mo muna, please, master. Tanong mo dapat sino Ay, ayaw master mo. yata. Ay, ayaw mo, di ko kakatukin. No. Sabi mo. Please master. Parang hindi, Kulang. naawa Kulang. ba kayo guys? Naawa kayo? Sabi Wala. mo, please mo. Walang kaawa-awa. Wala akong awang nararamdaman. Kumbaga, tinatawanan ko pa nga tong Jeron na to eh. Master. Wala, di mo nakakaawa eh. May feelings. Please master. Ulitin nga na. Kawawa eh. Gusto ko yung nakakawa. Pinagtripan niyo kuya niyo, Jeron. Ikaw, yun ang itsura niyo. Ang itsura niyan. Bakit mo lang yan? May isang salita. AJ! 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 Grabe naman kumatok na Ay, si AJ, may gusto ko makasap sa'yo. Labas ka naman. Bakit, Jeron? Look, Juro na lang tawag mo sa akin. Hindi wala na yung call sign natin. Oh my God, sorry. Sa jowa ka ba? Ay, ano, makasap kayo. Ano, gusto ko lang humingi sa ng sorry. Sa mga nagawa ko or yung mga nakita mo. Hindi mo naman intention yun eh. Tsaka wala naman talaga akong Tsura ni kinalaman nun eh. 150. Yung cash ko lang eh. Narinig kita, bes. Nagisinungaling ka pa. Oh, sorry na. Same. Tawarin mo lang. Gusto mo magluhod ako dito. Tumayo ka dyan! Gasgas na yung mga luhod-luhod na to. Diyos ko. Kumbaga, apakadami ng gumawa nito. Tapos, sa kakagawa nyo ng ganyan, mukhang nagiging nababaliwala na yung ibig sabihin ng pagluhod-luhod na yan. Kumbaga, nawawala yung sincerity nito. Ano na kasi ako? Tumayo ka dyan, may issue pa tayo eh. Hindi ako tatay dito kapag di mo ako pinatawad. O sige na. Tumayo ka Napilit na. na pilit Bali eh. na tayo. Oo na. Okay.
Sure na? Tumayo ka na nga dyan. Tumayo ka na dyan. Bati na tayo? Oo nga. Bati na tayo at mga... Blue! Kapal ng mukha talaga. Hindi ko alam saan to kumukuha ng kapal ng mukha, mga bossing. Diyos ko po, humingi pa ng hug. Bakit? Ano yun, hug? Wala na. Sige, wala na. Hug pa. Wag mo na ako, Ben. Wag mo na ako. Pucha, manyakis kuya mo Jeron, Diyos ko po. Tinawa naman itsura niyan. Pagkakatiwalaan mo ba yung ganitong itsura, hayop? Hoy, tama na Bakit yan! to? Tama na yan! Yakis ka! Labas dilo ako eh. Yakis to! Kaya mag-isa na naman tayo. Ayun, nilalagay niyo kasi lagi ng malisyo eh. Ano? Labas dila mo. Sa'yo may mali siya. O basta bes, tandaan mo, magkaibigan lang tayo ha. Magkaibigan lang. Magkaibigan lang tayo. Aw. Tayo, tatakot sa utak mo yan. Magkaibigan lang tayo, bes. Kumbaga sinabi ni AJ dito, magkaibigan lang tayo. Itatak mo sa kokote mo yan. Huwag mo kakalimutan. Magkaibigan lang tayo. Hanggang doon lang tayo. Tumigil ka na. Huwag ka na umasa pa. Magkaibigan lang. Ayoko din sa babaero ha. Pero hindi ako sumasagot ng mga ano, katulad mo kasi babaero ko eh. Kaya magkaibigan lang tayo. Tsaka ako yun ang tingin ko sa'yo eh. So ano pala, kung di pala babaero, may chance tayo. Huh? Joke lang! Tanong, hindi ka naman lagi mabiro eh. Sige na, pasok na! Hindi ko naman lagi mabiro eh. Pero deep inside, seryoso siya, no? Ito na yun. At least bati na tayo, di ba? Magkaibigan lang tayo ha. Ano? Friend! Medyo nasasakal na ako sa'yo, bes, kaya umayos ka. Oh, JJ, nasasakal na. Ito, lagi pa ipal to. Ano na naman? Dami mo, tinulungan ka na nga eh. Man na naman ako. Baliwan po ta. Ipal ka lagi, nakahag na ako. Oh, si Ano? Wanted. Baliw ka pala eh. Magkaibigan, magkayakap. Ano naman, wala namang mali siya yun eh. Anong walang mali siya? Pag nakita ng tatay ni AJ yun, gago yari ka dun. Tutukan pa kami nun eh. Uy! Putik! Ang angas mo naman pala. Maangas ka pala. Sige ha, wag URCC kayo ng tatay ni AJ. Ito! Subo! Bastos dito, parang tanga to. Tara. Baliw to. May babalita ko kay Ares. Ares! Opya! Si Jeron pumunta doon sa kwarto ni AJ. Ang sabi ni AJ, paulit-ulit niya sinabi, magkaibigan lang tayo, magkaibigan lang tayo, magkaibigan lang tayo. Ibig sabihin, may inaantay si AJ na isang tao at ikaw yun. So yun na nga mga bossing. I don't think na titigil na tong si Jeron sa panliligaw o pagpaparamdam o panggugulo sa buhay ni AJ, no? Hindi niya matanggap sa sarili niya na hanggang magkaibigan lang talaga sila. Hindi lang pagmamahal ang nararamdaman niya kay AJ eh. Obsession na to mga boss. Isipin mo nilalayo niya si AJ kay Ares, nilalayo niya si AJ kay Kalabaw. Gusto niya siya lang ang para kay AJ. Kaya sa palagay ko, hindi pa rin titigil si Jeron na magparamdam kay AJ, no? Hindi niya pa rin matanggap sa sarili niya na magkaibigan lang talaga sila ni AJ. Hindi pumapasok sa utak niya yun mga boss. Kasi nga, ang alam niya sa sarili niya is mahal niya si AJ, silang dalawa para sa isa't isa, walang makakapigil. Ganon ang thinking or mindset ni Jeron. Well, okay lang naman sana si Jeron no? Kaso nga lang, iba kasi kung paano siya magmahal mga boss. Parang sobrang protective niya. Overprotective siya kay AJ na nakakasakal na. Si AJ na nga mismo nagsabi, nasasakal na siya sa mga ginagawa ni Jeron. Sana dumating na yung araw na matanggap na lang ni Jeron mag-best friend na lang sila. Hanggang doon lang naman talaga kasi yung nararamdaman ni AJ eh. Kasi si Ares pa rin ang mahal ni AJ. Yun yung totoo doon mga boss. Kaya Jeron, sana tigilan mo na si AJ at maghanap ka na lang ng iba. Marami pang babae sa mundo, meron babae para sa'yo at hindi si AJ yon mga boss. So yun na nga mga boss, maraming salamat po sa lahat ng nanood at syempre huwag niyo kakalimutan mag-like, follow at share. So hanggang sa muli, alam, Sir TV out. Peace.